Checkmate. Nag-jig ka pa. Boys, snack time muna! Yay! Introducing Super Delights Butterscotch Bites, Brownie Scotch, and Brownie Bites. Wow! So chocolate. Wow, ang ganda. Naka-packaging nila pang. Open ko to. Oops. Tikman ko nga. Chocolatey na. Carameli pa pang. Sarap. Itong sa akin po ay Butterscotch Bites. Tikman natin. Amoy karamel. Ang bango. Wow, ang lambot. At tamang-tama po yung tamis niya. Kain nyo din to, oh. Kain mo ko din. Kain ko pa. Thank you. Super Delight Butterscotch Bites. Brownie bites. Brownie Scotch. Sa lahat po ng mga gustong mag-order nito mga ka-studio, available po ito sa lahat ng leading supermarkets at pwede din po kayong mag-shop online sa Lazada. So, what are you waiting for? Stock up on Super Delights to have a delightful snack Kaka Inlove moments with your family. Hashtag Snack Kaka Inlove!